Alright, so nakasugod na ang ginahod, linupok na kagabusina ng mga slakyan. Ano oras na, be? Oh! It's 11:59 lang gani. Pero I think it's New Year na. So, Happy New Year everyone! Happy New Year! 2022 na! New Year. Okay, Mami! Kisses! Okay. So, matao tayo sa kwa. Kaya may linupok din. Should old acquaintance be forgot and... Hey mga Babs, Happy New Year! So atin na, medianoche na. Ano oras na Noy? 8:03. Alas 8 pa lang. So medyo kinanda na namon nga mag shutting dito sa tubang balay namon no, mga amigo ko dili kami katipon-tipon para mag shot gamay kag magtabok-tabok lang sa mga balay namon kung tawgon kami sa mga sawa namon. So dili kami ng subong Yo, what's up, Oh Makatisoy? yes, ari si John Ray ang amigo kong rapper. Nang main love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay pero... Kaya si Nonoy ang tagbalay. Hi. Mr. Bombastic. Okay, siya din kasugba-sugba. Okay. So, shout out na nagali sa tanan ng mga fans ang mga Makatisoy sa una, no? Pero nadula namon nga vlog ni Makabullshit. Si Makatisoy kag si Makabullshit. Yeah, Ano yung si Makagago? Wala na siya. Hindi niyo kilala? Hindi. Si Mayaman, no? Kaya speaking of makagwapo, Yeah. Masugba lang taya. sugba lang yan. Taga-sugba lang taya. Taga-sugba. Bagid. Humble effect. Miles. Old acquaintance be forgot and... Sa una, mga, ano ko na yung mga, pinita matawag, mga bata pa nila sa una. Ginamanong-manong. Mga Jack Boys. Pero subong, why na, mga tao na. Mga tatay naman, wali Ilonggo dad naman ni sila. Kaya may mga bata no sila. Sa una, ginapang sipa-sipa ko lang ni. Subong, di na kaya. Tawag lawas siya pa lang. Advance Happy New Year lang gali sa tanan. Okay, Happy New Year. Si Tuto, ang magulang ni Nonoy, arabi subong sa Middle East mo. So, Happy New Year lang dato no? Okay? Natawagan ko, wala pa sa gasabat. Suplado. Okay. Wala. Gabaka ka nung puto sa gwa. So, amon shot ng Pilsen, Añejo, kag sugba ni Nonoy. Nagdala gali si Makatisoy. Si Makatisoy ka? Yeah. Makatisoy. Nagdala sang pasayan mo ko ba? Hindi na sugba ta pa eh. Hindi naman prito. Sugba. Sugba lang Si Bubi. Sino? Duki. Ay, sugod kasala ko si. Naman. Si Duki gali. Kay kinasala ko ang kilala ko nga Duki sa DOH eh. Winarat na ninyo kami eh. Winarat na ninyo. Wala pa rin akong tulog. Ilang gabi na po ito. Kinasala ko. Si Migo Duki de nagtawag pa ni Busing yat. Natawag mo siya ng Nagwander kumanda. niya. Alright. Oling sign for oling No. Anong specialty mo, shawarma? Iti balamuhalin man ta sa Middle East. Pero kanami sa ila tradisyon. Lang Ang shawarma sa Middle East, ginapahid pa na sa ilok nila, no? Dragahalin kaga panami. Ang imo shawarma sa ilok mo ginapahid? Sa hita, no? Sa hita yung imo. Ang ilo ko, gajuduran ko. Medyo... Okay, kung sa ilok mo, may chemical na. May chemical pa kung sa hita, Sa hita, natural. natural. Wala na sa mga preservatives. Oo. Ang pati ko, di ba tilawan mo na hita yan eh? Namit naman, no? Nabit ang shawarma yan. The best. Pulaton na mga paps ang iyang shawarma din. Okay. Sa nung magbukas gina pila kadlaw mga 2028. Kinugay ba? my dear for oling sign. Alright, so balik ko din subong sa balay. Nagilis ko bayo ko kay dapat ang bali misis naka-ready kami kuno. Kita mo naka-red man si Lizzie. Si Mami naka-red man to. Mami, sino si Mami? Si Mami naka-red man. Naka-red daw mo ng color of the day? Of the year? No, it's not. I think it's blue or something. Blue, pero ba-red tayo? Okay. Who gives a crap about colors anyway, right? Pero ma-red kami eh. Alright, so muna amon food, no? Daw ka bountiful man May ara pa kami sang roast duck. Roast duck na, no? Okay, look at this. Amo ni ginatawag ni Mami nga ano ni Mams? Cold cuts na tray with cheese, cold cuts, nuts, no? Ayos Lumpia, may pizza pa, no?
May fruit cake, ano tawag na? Basta. And baked mac and the fruits. Kag mga chichirya, wine, and some alcoholic drinks para sa mga kids. Wala mo ay support drinking. Lalo si Lily, siya ginikay hamba niya, dads. Dads, gusto ko ya mag-inom kay gusto ko mahubog ko. Kasi subay ako hubog, may punggod na siya. Gibatan mo na gulong? Oh, ayun ang amon matriarch. Okay. Nay, TikTok, anay, TikTok. TikTok. Red. Ito daw pareho sa amon na Oo, ano ni mo red? yung maroon na mo. Why? Ati, why out ka na sa family na Go out. Out! Eh, dami yung tanawon. Naming set up sa inyong ano. Perfect. Picturean ko ha. Oo. Hindi, anay, kuha, kamot mo. No. May black sambo kag black mamba. Stop it. Get some help. Ano ni? Coffee jelly. Coffee jelly. Wow, grabe ba? Anong git? Coke to ang culprit. Kalupot ka man gyapon ay? Why na? Pero wala na ko. Basta nag-constipate ako. Nag-constipate ka naman. Teka, why ko pamuson ha? Oh, okay. Too much information, tama na. Pinanay, kita ako. Nice. Any words? Any words of wisdom, Nay? Happy New Year 2022. May it be a more blessed new year, more productive, more fulfilling, more joyful, and a more healthy. More power! More power, no brownouts. Any wishes? Wish, ma-fix ko akong sleep schedule. Ano pa? Mula na? Oh, Lizzie, ano imong resolution sa 2022? At the top of your mind, ano? Ang gusto mo i-improve? I wish I have a car. To be more confident, Mm-hmm. to do much better at school, Okay. to improve my drawing, Improve your drawing and be confident. and read more books. Read more books. So, okay, why ka nag-read books? That's right. Sige, ikaw, Mami. Ano imong nga resolution sining 2022? To become fit again. Fitter. Okay. Kaya nga how? Look at that fatness. I'm fat. Okay. Nay. Ano? Muna mo. So ako na Okay. Okay nga, kunya resolution sa New Year ngayon is to have better peace of mind and be richer. Amo naman gusto ko sini 2022. More prosperous New Year. Kao na ta. Ginalasa ang pato. Oh. Kaluloy. Kaluoy mga Donald ba? Talong. Why? Donald, please. Quack, quack, quack. Ay, dumita pala matang bago ay. Wait, bakal. Bakal tay. Yeah. Finish him. Sa alas 10 pa lang Why pa ang New Year yet, no? Set up din ni Mami ang iyang mga cold cuts, wine, and some alcoholic drinks for the kids. We are bad influence, no? Klase nga mga parents. We will let them drink a little bit of alcohol, no? Okay, sooner or later, may inuman na sila gyapon They better start with the parents, right? Samtang nagakaon kami sa mga cold cuts namon and mga chips, matanaw kami sa amon nga favorite nga show nga bago lang gid nagpadayon, season 4 sang Cobra Kai. So amuning show nga gaugyon gid kami tanan, paborito ni namon Katanaw man kamo nagoro pero kung wala pa tanawan niyo na kay Sadja. Eagle Fang! Yes, for the family na siya nga klase show. Oh yeah, baby. Ready na ang mga glasses. Ano? Be? Like the one that... Okay. So kung winigin pa kalin namon sa SNR, wala na sang Carlo Rossi. Alright. Wow. Yeah. Kapti lang anay. Karon lang. Dili ka kay mo na ang warm sa kamot mo makaluto sa drink. What? But there are some drinks na dapat warm. So dapat ang mo na pag-uyat. Okay, para ang warm. Pero may drinks na dapat dili. Wow. Who made you a wine connoisseur, ha?
Amo ginaya. Thank you, Mami. Thank you. Si Lizzie man. Oh, yeah, baby. Okay, ma-cheers kita. Okay, again, amo ni siya ang cold cuts ni Mami, oh. Okay, amo na nga amon chibugon, samtang nakatanaw sang Netflix show namon. Okay? Okay, cheers for the new year. Okay? Cheers! O, inom tayo yung libs. Ang gamay lang, sip lang. Damn, it's... Namit! How does it taste, Liz? Tastes good. Rina! Alright! Eh, gakarate ni mga kids ko mo. Gakarate kaga Muay Thai. Alright, so nakasugod na ang ginahot, linupok na kagabusina ng mga slakyan. Ano, oras na, be? Oh! It's 11:59 lang gani. Pero I think it's New Year na. So, Happy New Year everyone! Happy New Year! 2022 na! New Year. Okay, Mami! Kisses! Okay. Oh, nanay! Nay! Happy New Year, Nay! Okay, gano'n ka da? Chill lang. Sige. Tao tayo na ipalupok, te. So, matao tayo sa kwa. Kaya may nilupok, te. Okay. Where? Alright! Happy New Year! Sige, sindi na nga! Oh! Okay, oh! Woo! Alcoban! Pasimano pa na! Paltek! Yoga? Nabasa guro? Happy New Year! Up the love! Happy New Year! Woo! Happy New Year, kids! Manny Pacquiao! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Oh! Woo! More pa! More! Say pa, more! Okay na! This is my palupok! Amo to, ako niya, fireworks, knocks. Uy, hindi ka chitas nanay. Oh, go to nanay, kiss nanay.